dyan, nag-vlog ako. Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. As you can see sa title, gagawa tayo ng aesthetic makeup look, which is yung cloud makeup look. So without further ado, let's get started! So first, mag-alcohol muna tayo. Sanitize muna natin. Maglalagay ako ng facial toner. Ito yung ginagamit kong facial toner guys from Tires. May langaw pa. May langaw na nakapasok. And then, second one is maglalagay tayo ng moisturizer. I love this moisturizer from Aqua Moisturizer from iWhite Korea. Guys, by the way, tatanggalin ko lang yung balbas ko off cam. So, babalik ako. 2,000 years later. And next naman ang gagawin ko is maglalagay ako ng No Shine Mattifier from PICSART. So, lalagyan na natin siya dun sa may mga chismis. Yung may mga chika para matakpan siya at hindi mahalata. Yan. And next, ang gagamitin kong foundation is from Superstay, Maybelline. And the shade 220. This is my favorite kasi sakto lang sa skin tone foundation. Mas maputin. And ang concealer na gagamitin ko is from L'Oreal Infallible Full Wear Cover. Ubus na to guys, pero nano ko lang kasi nang hinaya ako and hindi pa kasi ako naka-order sa Lazada ng concealer. So, lagyan na natin sa under eye. I like this concealer kasi full coverage siya. And i-blend lang natin siya using this sponge or blending sponge.
Ngayon, isiset natin siya sa powder, which is yung gamit kong powder or final powder is from Nichido. And isiset natin siya yung nilagyan natin ng concealer. So, next naman is magpaproceed tayo sa ating kilay. So, ang gagawin natin is ibabrush na natin siya ng spoolie brush. And then, ang ginagamit ko sa kilay ko is from Nichido brand. And then, meron na akong maliit na spoolie. Ito yung gagamitin ko pang kuskuso dito para mailagay ko sa aking kilay. So, let's go! And guys, lilinisin lang natin siya ng concealer, yung ginamit ko kanina. Magaganas tayo ng konti. And then, gagamit lang tayo ng flat brush para sa ating concealer na panglinis sa ating brows. Yan, naguglag ako. So, alright. So, ang gagawin naman natin is i-wipe out lang natin yung powder. And ngayon is isi-set na yung face ko ng powder. Same also from Maybelline New York. So, magsiset lang tayo ng powder, guys. Next is magkukontour muna tayo, and after that, let's proceed na tayo sa cloud na yan. And ngayon, ang gagamitin kong pang contour is from Vice Cosmetic, which is Aura Contour. And gagamit na tayo ng small brush para sa contour natin. And sa nose line naman is gagamit tayo ng small brush. And guys, after mag-contour is maglagay lang tayo ng powder dito. So, let's proceed to the eye na, guys. So, medyo oranges or orange yung gagamitin ko para sa